Hello mga amiga, I'm back. I just want to tell you na okay pa ko. Okay pa ang akong pangutok. So, kay okay pa man akong pangutok, mukhaon tang luyang. Hello everyone. Kung makita ninyo, ano na ako igiandam na saging, kinagod na lubi, coconut, sugar. Ipakita na ko sa inyo ang traditional food, especially sa mga Bisaya, kagaya ko. So, kung ano na mo sa buhaton, magluyang ta. Kung magluyang ta, at sugar, and the coconut lubi, and the banana hilaw. So, ano nila siya? Mukha ba itang luyang? Isang siya sa asukar. Tuban, paris ang lubi. Luyang na. Wow. Again. So, sa asukar, iparis ang lubi. Luyang na.